Yun. Yun lang ang vlog. Okay lang? Sige lang boss. Yun. Alright mga kalabarkada na. So update pala tayo dun sa may binili natin nung kahapon sa CSI na stove. So kanina pumunta pala kami ng bayan para mag-order nito. Yung regulators, tapos yung hose. Tapos papakabit na rin natin sa kanila boss. Siyempre doon tayo sa trusted na mga nagde-deliver na mga gasol. Ang oras pala natin ay 1:00. Saktong dumating sila boss. Nabutan kayo ng ulan? Rinus sa inyata kayo ah. Inuulan talaga yan. Umaraw man o bumagyo, Umaraw bumagyo, di-deliver. tuloy ang trabaho. Ito pala yung nabili natin sa CSI. Standard na lang. Tumas na yata yung no? Tumas na yung anong tawag dito? Yung sa regulator. Oo boss. Tumas ng 100. Gulat nga si Mrs. kanina. Sabi niya, magkano lang yun? 500 lang dati sabi. 6. Ito nga with gauge. Ang galing ko na itong ano boss. Yung pinuntahan namin dito sa may malapit sa may school, paras lang dun sa may malapit sa Kwan. Budiga namin. Iisa lang din yun. Isa lang yun. Yun ang pinaka-budiga namin. Kaya pala dun kami ni-refer kanina ni ate. Kasi wala siyang stock dun sa kabila. Kaya doon nila. Kaya dun sa Kwan talaga. Pero yung kumbaga saan yun ang pinaka-main nyo na branch na. Yung pinaka-bodega niya. Malaki. Nakaupo na. Last na kumuha ako ng gasol, 1,100 yata yun 1,022? Oo. Wala? Bumaba ngayon Nakaupo na ito doon. Sayang man din wala tayong sticker na ubos yung sticker natin. Nabigyan sana natin sila boss. Malita sa susunod lagi naman tayong umorder ng gasol. Para mabigyan natin ng sticker sila boss. Kasi naman siya. Ano ba yung na-adjust mo dyan sa baba? Adjuster yan. Ito. Ay, ito. Adjuster. Kung malakas yung hangin, na-adjust siya. Saktong, bilis So, yung gasol pala ay gagamitin para dito. Kaya bumili tayo ng gasol. Saka stove. Siopaw, siomay. Tapos kung ano pa yung pwedeng iluto dyan. Anong violation ko, boss? Ha? Anong violation ko? No license. Pambiyan, patay tayo dyan. Wala ka lang helmet. Magkano lahat, boss? Hindi ko pa na. 37. 37. $37 ba? 37. Yung gasol natin, ito yung 11 kilos na. Boss. 11 kilos siya. 11 kilogram. Tapos may 22, may 50. Para mailagay sa yan, ganyan.
378. Kahit ko lang sibo. Ayun. Ay, ikaw pala magbabayad tayo. Hindi. Tara, 708. Mababasa yan ganda. May akin na kayang tunggo dyan, guys. Yung bago dyan. Ang lakas talaga ng Supremo. Supremo. Nakailang taon na tong Supremo na to, boss? 2018 yan. Matagal na rin pala. 37. Legendary. Diba? Pag tag-araw, motor. Ah, Pag tag-ulan, rotor. boss, salamat boss ah. Salamat din kayo boss. Thank you. Hilain mo, makahantay lang ako. Ano? Pambira. Pinapagod ka pa eh. Meron ba tayo nito? Motor. Tsaka Ay, ito yan. Bilis. Boss, thank you. Subukan natin. Subukan natin siya. Wala. Baka nakalak. Kasarado. Nga. Yun. Ayan pala yun. Nakukuha niyo. Ba't parang di makita? Eh, siyempre wala siyang, hindi katulad dun sa isang kuwan natin na dilaw eh. Parang gusto ko siyang ipalit. Parang uling eh. May parang gusto ko siyang ipalit. Gusto mo palit? Bili nga. Ang ganda ng kuwan niya oh. Hindi yan mag-uuli. Iba talaga yung kuwan ng standard, kaya ito yung pinili natin. Eh, bakit yung na German niya? Maganda din naman yun ah. Oh, maganda rin yun. Parang, Yung kahapon, nung kumuha kami ng stove, nagtatalo pa kami kung yung maiksi o yung mahaba eh. Ako yung nanalo. Alright mga kalabrikada na, so na-set up na yung stove. Tapos yung sa gasol, so bago yung regulator, bago lahat yan. At para naman makita ng mga viewers natin na nagtitinda tayo ng mga pagkain, kaya dapat malinis talaga yung mga pinaglulutuan. Ba't ka napaka doon ang reaction mo? Dapat na malinis bago, siyempre para makita nila na nagbebenta tayo ng pagkain ay dapat malinis. ano sinasabi dyan? Para hindi naman mukhang dugyutin yung pinaglulutuan natin. At yung mga ginagamit sa mga pagkain ito, naka-separate lahat. Yung pang siopaw, yung pang siomay, pang siomay, tapos yung pinaglulutuan ng, pinanghahalo ng cheese stick pala. Diba? Bali 1,400 yung stove plus yung nagamit natin dito, regulator, tangke, tapos yung hose, mga clamps, nasa 3,708 plus 1,400. So yun yung expenses natin dito sa paglulutuan. Sana nga mabawi namin yung puhunan. So kinuha pala namin ito sa pera ng tindahan. Kita na to ng tindahan mga kalabrikada. Diba? Yun yung kagandahan na hindi namin ginagalaw yung puhunan saka yung kita ng tindahan. So ngayon nakakapag-invest kami ng mga gamit kagaya nito para laki pa namin o madagdagan pa namin yung pwede naming pagkakitaan.
O, diba? Tama ba ako? O, napa-smile ka. Hello. O, yun lang yung update natin ng mga kalabarkada. So, nag-update lang tayo dahil, siyempre nga, bumili tayo ng stove. Alam naman na hindi natin ipakita kung para saan natin gagamitin itong stove. Alright, so yun lang yung vlog natin. So, ingat po tayong lahat and God bless po. At ito lang masasabi ko, another 5K expenses na naman. Fly. So, ingat po tayong lahat and God bless po.